lang, pako lang. Here I am, as you look at me. Naka-video kayo. Yes, I used to be like bandit. I used to be heartbreaking. Hindi manonood. Dance kayo. And I met you recently. Oh, tayo kayo, tayo. Yun lang. There I was. Hindi, sayo. Ocean full of tears. Di kan Xiaomi makaungit nilo kanya muna nang okay na manak mo taw halok-lok lang nakaan. Siyempre dadami ti magbagada ko. Kasi di pagbaludan di pala di. Investigador nga ti tatak na. Kanayo gawin niya. Inanang na reta ket nataba. Nga at pukpok ka winal daw. Ashley! Wala na ti papoy na ket. Puti balay na nakaroon. Nadugyot di ka pagit. Natulog kita to di napit. Lagi ni pa. Napagit di ay nagpiksa. Mapagmasilan di kapatid. Nauyong di kapatid. Di tinagmanaan da. Di asukar nga brown. Ito ti ulam da. Agsip-sip da pa eh. No manganda maturog tag sip-sip da. Kasi jay. Dami na asukar dyan sa bida. Ano na yung malaki? Ni gunawa atid na tangkad nga lalaki nga daytsura na. Ngem ni bagit nga maksima. Awan niya eh. Uyong nga bakit. Problema? Gusto niya. Ganda damit ah. Oh, ganda-ganda si Ashley ah. Ganda-ganda pala niya. Asan sandal? Magbuots ikaw? Ha? May boots yan. Magbuots ikaw? Ganda oh. Oh, kulay red pa. Ate, alam mo. Apo, ganda ah. Kalingga. Mga old Oh, picture.